Yun, good morning mga Good morning Kalingap. po. So, andito po kami muli. Ako si Kuya Kalingap Alvin at si Indianong Bicolano. Indianong Bicolano. So, ngayon mga Kalingap, puntahan po natin ulit sina Mary Rose. Kasi syempre may maganda tayong balita. Masarap pag-usapan yun eh. Opo. Kasi ako din kuya, hindi ako nasama sa iyo kahapon. Siyempre na may Oo. yung sa boss natin, si Kalingap Rap, kailangan din nasama ako doon, di ba? Opo. Kaya pasensyahan mo na ako kuya, hindi ako nasama ha. Okay po. Pero Yan. pasensyahan niya din po na hindi ako nasama. Gusto ko sana na masama ako kasi excited na din ako na para para face to face kay Cedric na kung anong reaction niya sa operahan niya, di ba? Opo. Pero nood ko na yung video kuya. Mas maganda naman, ayos naman. Nalalagyan niya, sobra saya siya. Pero pasensya na kuya ulit. Maraming salamat po. Puntahan na namin si Mary Rose para usapan na natin. Tsaka si Cedric po, andyan na din po kasi next week pa naman po siya i-admit. Tama Next po. week pa yung operation kasi niya. Tara po mga Kalingap. Oo, makabalot. Dito po yung bahay nila oh. Bili po. Okay pa din yung tindahan nila oh. Bili po. Bili daw isang katol. Malamok po sa amin eh. Bili. Pangutang. Hindi, ano po, may hulugan po ako. Gusto niyo po utang? Umot, towel, kurtina, gusto niyo po yan? Pautang pala si Kuya Ruben. Sampu-sampu lang po singil. Pangpuhunan daw, pangpuhunan. Puhunan? Magkano po kailangan? Ayaw na sabi, kuya. Ayaw mong utang, mayaman yan. Oh, gusto niyo po utang, hulugan motor? Mahirap po pag may hulugan. Mahirap pag hulugan. Mahirap po ba ang sakit? Hindi, monthly na lang, motor na lang. Motor gusto niyo? Ay, inay. Sakyan po. Ang hirap. Mayaman na po kayo eh, tapos Sino may sabi po? mayaman na sila, di ba? Sino po may sabi? Dami naman na pera, tapos ayaw niyo pa utang. Kami na ang utang sa inyo. Tara, pasok na tayo Kuya Ruben. Napasok na yan. At tingnan mo Kuya Ruben, mayroon silang Oh, ano. nambay floor pat na. Galing ah. Florma to. Oh, may kalambo na si Bibi ah. Meron pati bibilang pati natin si ano ng baby ng ano ang tawag doon. Yung lagay ng baby. Yung may gulong. Yung may Oo, stroller. Sunod na pagpunta natin. Stroller. Oo. Tawag yan. Gaya kay Kuya Rab, ano? Yung mga Stroller ba yun? Stroller? mahal. Oh, stroller. Dapat tandahan mo din kuya kasi baby naman din, lapit na din sa'yo. Tandahan mo yung bagay. Ito yung mga sapatos nila oh. Ay, galing. Dami. Nakaayos ang pakalagay oh. Uy, may sunshine award. Huwag ka na, ano? Oo, ganang ano, ingatan mo na yung ano. Pamo. Ingatan mo na yung paang. Dito na. Putol yan dito, tsaka dito. Putol yan. Tapos lalagay sila ng stainless, tapos nahila garo yan. Para din ang yung sasakyan baga na jack tawag yan. 'Di ba na para mabuka yung ano, para angat yung sakyan, ganun din yan eh. Mahaba ganito tapos baba na yan. Kung gusto mo ito ito mahalangkaw, ito na taas. Gagawin natin na 'yon. Hilahin na natin. Hilahin na natin kuya. Masilan nga. Para, di ba nanayon nagaganito na siya? Hindi gagawin natin nagaganito na. Iba na ang Masilan na daw. Masilan daw yung sabi Masilan ng yan. doktor. Hindi, pantay na yan. Pero nahanda ka? Oo. Masaya ka? Ay, masaya po. Ay, si Mary Rose kasi kahapon din natin yan ano dito. Hindi natin na ano yan. Na May dimple pati. Oh, Nakakausap. ganda naman na si ano. nag-blooming pati kayong dalawa. Upo na dito. Makakapagsimula kayo ng ano pag tapos na yung operation niya, ka-recover na, makakapagsimula na kayo ng magandang buhay. Buti na natin sir, buti nagbawas Oo, buti na lang kasi ang original is 185. Masaya na saya si Tatlong Papa. ano, tatlong bakal. Tuwa nga. Magchat-chat sa akin, sabi ko sabi sa akin ni Papa. Excuse, hello Ate Mary Rose, kamusta po? Ayos lang po, sir. Ayan. So, anong nararamdaman mo at maoperahan po si Cedric? Nakabayad na kami ng ano, bakal. Ano? Masaya po. Kaso lang,
Napakamahal po ng bakal. Parang kakapusin po tayo. Hindi, manalangin ka, God will provide. Opo. God will provide. So nalulungkot ka kasi mahal. Ano nga po yun, ano ko, pag-chat sa akin ni Ma'am Buena na ang babayaran daw po, tatlong bakal baga po yung kailangan kay Cedric. 173. Nay. Oo, 173 nga pala. Nani po. Ano. Pero nung makita na yung x-ray ng doktor, nabawasan naman, naging ano na lang, 88 po. 88,000. So kahapon nakabigay na kami para sa bakal para anytime pwede na siyang maoperahan. Ano, kasi may mga may mga nakapila din, may mga putol din doon. Yung iba labas yung buto. Nay. Sila yung mga inuunang maoperahan. 3 operahan lang yan. Madali lang yan. Baka matakbo ka na naman mga sunod. Baka matakbo-takbo ka na. Oo. Hindi, may handa naman kami bigyan na surprise sa inyo. Pero ayusin yun lang. Okay lang, baby. Wala naman problema yan. Huwag mo asipan sa mga bayad sa ano. Mahal naman kayo Mag-pray ng ka lang. Pray ka lang. Pray ka lang. Para maayos yung ano yung gagawin natin. Lahat para maayos yung paa niya. Tapos, ikaw bahala. Kung gusto mo malakihan natin paa niya, gusto mo? Kung gusto mo. Kapaan natin isa. Pero hindi, ano lang kuya ha. Pray lang kayo. Opo. Tapos, sa pera, pag na-pray kayo, si Diyos na bahala. Kasi, dami naman mahal sa inyo na yun. Dami na. Hindi naman isa lang. Milyon na. Kapuntong pagsabi sa akin, tiyahin ko na daw si Sir Alvin yung binalita daw po sa'yo na ganun yung babayaran. Sabi ng tiyahin ko ay daw po yung sasangla mga daw po yung parang nano ako nun, sabi ko nahiya ako na naawa kay Sir Alvin niya. Kaya pagdating mo po baga parang ako Ginagawa yan ni Kuya Alvin pa. Alam mo anong gagawin niya? Sobrang sabi ko nahihiya. Hindi ko alam. Sinasangla ito na sa akin, sabi niya sa pag-abutan na ganyan, sabi niya, Kuya Ruben, sangla kita kay Kuya Rab. Doon ka na muna habang wala pa ko pera, sinasangla niya. Oo. Ayot. Kasi siya, siyempre, nasikaso siya sa iyo. Siyempre, hindi siya pwede eh. Ako pwede. Iwanan ako doon kay Kuya Rab, sabi niya, magkano kailangan? Sabi ni Kuya Rab. Sangla. Oo. Grabe, nakakasubong mo ng maray ito. Ay, Pero hindi naman. God will provide baga. Nabawasan yung bayarin. Salamat sa Diyos. Kasi urgent kasi kahapon yung bayaran, kailangan makabigay na tayo para ma-schedule na siya. Ngayon po, sana nga nito. Tsaka nagsabi naman po baga sir yung ahente na ililista agad ako nung kahapon. Pag yung nagbigay po baga tayo ng pera, ililista niya daw. Kaya siya na daw po bagang bahala mag-follow up. Po? Kaya maraming salamat po sa mga nag-sponsor po kay Cedric para po mapaoperan si Cedric. Sana po huwag kayong magsawa sa amin, tumulong. Alam ko po kung gaano kahirap magtrabaho sa ibang bansa. Sa mga OFW po, nagtatrabaho sila para sa pamilya nila. Pero di sila nagdadalawang isip tumulong sa mahirap kagaya po namin. Maraming salamat po sa inyo. salamat din po. Salamat po sa mga anonymous sponsor. At syempre din. Salamat po kina Kuya Rene at Ate Lani. Maraming salamat Yun po na kay yung Kuya si Rene. Kuya Rene at si Ate, Ate ano Lani pangalan po. si Ate? Ate Lani. Ate Lani. Yan na yung pinakamalaking tulong sa inyo. Oo. Maraming salamat po. Maraming salamat po kala Kuya Rene at Ate Lani po sa pagbigay po ng pangpa-opera po ni Cedric. Maraming salamat po sa inyo, sa mga sponsor po, sa inyo pong lahat. Opo. Sa mga anonymous din, Anonymous mga ayaw din po. magpabanggit. Opo, maraming salamat po sa inyo. Yun nga lang po ang gusto kong mapa-operahan lang po si Cedric. Kaso lang po, sobrang laki din pala yun gagastusin. Yun lang nga lang po yung gusto ko, pero laki pala po ng kailangan na pera. Ito. So, kahit nag-uulan, napanood ko yung video nyo, Sir Alvin, nag-uulan pati nun.
Kasi kung grabe yung effort ni Sir Alvin. Kahit nag-uulan-ulan pa, mag-isa lang pati. Oo, Busy garo si Kuya Ruben. Nag-ano. Hindi kasi sa akin, kasi ako, pag may schedule kami kasi ay, kaya pag ako pasok ako sa kay Kuya Rap, kay Kalingap Rap, hindi ako pwede na hindi ako namin. Pero si Kuya Alvin, kasi siyempre na siya na mga mismo vlog sa inyo. Siyempre kailangan ka na tabi. Dito. Kaya, oo, kaya doon, kailangan ko. Kasi kahapon, sama sana ako Opo. na pupunta Suman. Siyempre sayang man din na yung masahe, kung ano naman. Eh, ibig sa dadagdag pa sa ano nyo, di ba? Kaya hindi na ako natuloy, hindi na ako nasama. Sama sana kami kahapon. Kaya, pasensya na po. Busy man. Oo. Pero, Hindi ang mga anong Pamasahe masyado din. kapon. O masahe, mahal din, makain, tapos ano. pamasahe. O may ibig sabihin, kahit na 500 lang gastos natin. Gastos Pero sobra pa pa. naman balikan naman ng mga 1,000 na yan eh. Pag isang tao punta na babalikan, kain, masahe, di ba kuya? Kaya yun, eh di, ano naman natin na yun, medyo ipon muna natin, tipid-tipid na natin para sa ano. Kaya, okay lang sa kay Kuya Alvin, kahit solo naman siya, minsan ng pagmalayo na pupuntahan. Kaya hindi ako na ano, para maipon muna natin, para tipid tayo. Hindi naman ibig sabihin na kung may sponsor tayo, sige lang nanggagala, kung ano naman, di ba? Hindi na respeto natin sa kanila, sa yung pera na bibigay sa atin lahat, na bibigay sa inyo. Eh hindi naman kami sinasayangan ng kung gano'n na mga layas-layas, kung basta lang ano, di ba kuya? Eh yung pera nila galing ang ibig sabihan, yung bigay ng tulong si Diyos sa inyo yun. Kaya tipid mo muna kami. Hindi naman. Pero pag may pera kami, sarili, yun ang pupagastos namin. Pwede. Pero pag galing sa sponsors na ano, hindi kami nanggagalaw, hindi naman ano, gastos namin yan sa inyo. Hello, Ate Mary France. Kamusta po ikaw? Ayos man po. Ayos man. May magandang balita ako, mali pala ako nung una. Ano, sa'yo pala yung ano, yung may isang sponsor na gustong pangipinan ka. Wow. Wow. Pakatapos na kay Cedric ka. Wow. Magdasalita si Kuya Cedric mo. Grabe, binabless kayong masyado. Pasalamat ka. Salamat ka sa sponsor na nagtao sa inyo. Pakatapos na kay Cedric. Salamat ka. Payosin natin. Salamat ka. Salamat po. Makakangirit na ako ng bilo. Yung pasalamat ka, siyempre. Kasi May Salamat po sa nagbigay sa kuya ng sponsor po sa gusto po sa Kuyang Pangipunan po. Salamat po. Ngipin, ano? Opo. Pakatapos ni ano? Kuya ni Cedric Kuya mo. Cedric mo. Ang grabe. Sige, ano? pero focus ka muna sa aral. Aral muna. Nag-aaral ka din mabuti, ha? Sa iyo nga ni Kuya, sasaro-saro na. Sa'yo yun? Ribbon. May ribbon. Ikaw, may sponsor din sa'yo. Papabuhukan ka na. Wow, pagkakataon. Gusto pati dahil niya, sir, abot igdeota. Para baklaon ko ini ay. Wala, hindi man. Huwag naman pa, ano, bakla. Alam mo, iyak na. Iyak na si Tutoy. Bakla. Natawa sulo lang o. Girit na marait sa babaw. Kaya pipilit niya na ano. Malayas na kita. Layas. Ay, may ano na si Kuya Robin, oh. Gusto na atang sundan Ay, si talaga ano. naman si Kuya Alvin ah. From Diyos. Sinatsambahan mo naman na yun ah. Parang, Hindi naman. Girit oh. Tawa-tawa oh. ang puti-puti pati, ano. Lalo na sa itim ko. Kumana kay, ano. Kay, pasalamat ka, baby. Napakalang kampante. sa sunod, pagbalik namin, meron kaming dalang stroller, ha. Ay, Kasi di ko lang nabili ngayon, sobrang busy kahapon ay panaga, ganun. Pagka, sir, magparagastos po. Ano kasi yun, operation yung mo? stroller na yun,
Cedric. ay sponsor, Ay, pinapabili. Maraming salamat Oh, po. nalimutan ko lang yung pangalan niya. Ay, Pero alam niya na yun, maraming siya yung salamat. nagbigay ng stroller. Tapos pag Okay. pag masahod ako, 1,400. pag sahod ako sa YouTube, bibilihan kita ng, di ba na stroller na yon, pero tapos ako, ano lang, bibigay ko sa'yo yung walker. Walker ba yung tawag yun? Yung para mga unti-unti, marunong siya lakad. Para maupo siya sa loob. Ang gusto mong galaga. stroller, baby? Ay! Grabe naman sa camera. Gusto mag-vlog. Ay, grabe. Grabe, ang galing. Nahihiling niya sa diri niya. Ang ganda ka. Salamat ka, Bibi. May mga sponsor ka din na. Maraming salamat po. Pag-pray po natin si Cedric bumubuhos sa ang operation blessing. po. Dito may mapabuhok. Dito may mapangipin. Dito may pa-stroller. Ang dami. Yes. Tapos papaayos si Bitis. Wow, Papaayos. saya-saya po. Maraming salamat po sa inyo. Ako din, meron ako. Oh. Salamat po nasa bigay na relo sa akin. Salamat Kuya Alvin. Ano pangalan niya sa Anonymous. Anonymous? Anonymous is sponsor. Anonymous. Maraming salamat po. Saya-saya na ako dito. Ko masaya ako kasi may tindahan ako. Ay, oo. Kamusta pala yung tindahan niyo ulit? Laki na ba? Titingnan ko, pinag-observe ko kung nadami o na konti. Madami man. May ano na, oh, may paminta, may mga kape. Oh. Madami. Binta. Oo. Yung ano po, tinatago ko, tapos yung ano na lang sinasaod ko. Magaling tong mag-ano. Mas maswerte ka sa asawa mo, Kuya Cedric. Oo. Kuntain mo. Swerte talaga. Kuntain mo. Una-una Kuya Alvin, tingnan mo kasi yung lagyan niya, hindi siya nalakad, hindi siya natrabaho, di ba? Swerte talaga siya, hindi siya naiwanan. Di ba? Pwede naman, gandahan niya. Oh. Buti hindi pumasok sa isip mo na iwan si Cedric. Iwan si Cedric. Hirap man. Hirap mo. Ayos Siyempre. Ayan na yung Siyempre importante, po. di ba? Pag mahal, may Pag mahal yawa, mo di ba? talaga. Oo. Kahit ano pa yung pilay man o bulag. Mm. Kahit anong kapansanan. Pag mahal mo ang isang tao, di mo talaga iiwan. Tama. Baka man pag nakakalakad ka na, Yeah. Cedric, mga chicks ka na. Ay, ayat ko. Yung ano nga, ako nagang bili-bili dyan ng regalo. Ako, hindi ako binibili niya regalo pag nag-ano kami. Baka. Artista ka na yun. Shout out po dun sa pagpunta po namin sa hospital po ng provincial, may nakakilala po sa amin. Kayo nasa vlog, no? Wow, palagi daw po siya nanonood. Sana skip po na kayo. nanonood ka ngayon. Shout out po. Doon Dalawang siya din babae, po. tsaka kahapon. Sa Naga din nagpipila po. kami kahapon Kayo umaga. nasa Kalingap, no? Tatlo na gano'n sa akin. Sabi sa akin, kayo nasa Kalingap. Sabi ko, ako nga po. Sabi, pasalamat na kayo dyan. Malaking tulong na sa inyo. At talagang maraming sobra po talaga akong nagpapasalamat. Kasi, kung hindi dahil po sa kanila, hindi po ako lakad ulit. Maupirahan. Na Kaya sabi ko, ako na muna. Naway, wag po kayo magsawang tumulong sa amin. Ito lang po mapapangako namin. Hindi po kami magbabago. Promise po. Oh, salamat ka kay Salamat. Kuya Bal. Kay Kuya Bal Santos Matubang, tsaka si Ate Edna. Kung sila nawawala, wala naman kami dito na yun. Di ba Kuya Alvin? Oo, tama. Sila Tsaka si Kuya Rab. siyempre pogi yun. Si Kalingap Rab. Kaya salamat ka sa kanila. Bago kami, pero wag nyo na salamat sa amin. Una, salamat nyo sa Diyos. Number 2, sila Kuya Bal Santos Matubang, tsaka si Ate Edna. Tapos number 3, si Kalingap Alay, si Kalingap Rab. Kami, wala na lang kami. kami, kahit huli na lang kami. Huli na kami. Oo. Ay, grabe. Kasi pag sila nawala, ay wala na kami dito. Opo. Wala na tulong sila. Parang yung silang tatlo, pang una, tapos kayong dalawa yung Mahuli na lang. Sumunod. pangatlo. Mga Ay, yung sumunod. Hindi lang Ang kami- hindi unang-una lang si kami Lord. Lord. Tapos Oo. sunod po kay Kuya Bal Santos Matubang. Bal Santos Matubang, kay Ate Edna po, kay Kuya Rab,
Tapos sige, sa mga sponsor po, maraming salamat po. Oo nga po. Kay Ayan Kuya pala. Alvin, tapos kay Kuya Robin, tapos sa mga nanonood po dyan. Yung mga hindi nag-skip ng ads. Oo, salamat po. Wag po kayong mag-skip ng Maraming- ads. Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga hindi Opo. nag-skip ng ads. Maraming salamat po. Ito, oh, na-skip daw na Ertz. Alin, yung Ayan, baby. nasura daw Ang sa bait Ertz. ng baby mo. Ang bait na eh. Tahimik po yan pag ano. Oo nga, pag nandito po kayo, di yan nagang iyak. Pero pag yung siya lang nagang inartiyan, Ay siya. oo, pag yung hindi Pero- namin pinapansin, Pero nag-iinartiyan. very good po yan. Natutulog po yan ng alas 9 ng gabi. Tapos gigising po yan ng madaling araw na. Kaya tuloy-tuloy po ang tulog Baliktad namin ko yan. dalawa. Baliktad Ang si ganda. ganda. Baliktad si ano si anak ni Kuya Rab. Magagising yan gabi na turog ng maga. Kaya lagi puyat si Kuya Rab eh. Pero daw okay na daw ngayon. Okay na Oo, na yun. Kasi nasabay pag na. ganyan baby pa yun ay ano siya daw na tulog maga tapos gising gabi. Di ba? Ano nga isa? Yung mga kalingap, magbigay tayo ng 2,000 pesos sa ano nila, pang allowance nila or pangbili nila ng mga paninda. Kaya ate, Tabi mo lang yan, Kuya Alvin. Marami po tayong gastusin sa hospital. May tindahan mo naman po ako. Nakakaraos naman po ako sa tindahan ko. Kaya maraming salamat po kasi binigyan niyo ako ng tindahan. Tabi niyo sa operation po. para sa operation na lang. Kailangan natin mag-ipon, Sir Alvin. Sana marami pa pong tumulong. Baka ano naman, Huwag kayong sawa. baka kapusin naman kayo dito. Ay, taig po. May bigas po kami. Madami. Hindi, pwede naman din kung halimbawa mga pupus kayo, kung mga wala ng pera, Opo. haranin nyo na lang kay Pia, di ba? O sabihan nyo na lang. Opo. Yung mga kalingap, ayaw talagang tanggapin nila yung mga paunting-unting cash. Gusto nilang maiipon para sa operation ni Cedric. Para na lang po yan sa operation ni Cedric kasi grabe Sir Alvin ang aabutin natin na bayad. Kailangan po natin magtipid, mag-ipon. Maraming salamat po sa sponsor. Ayan. Sige po. Parang ano ko man din kanina, parang feeling ko ay hindi din ito tatanggapin, pero hindi talaga tatanggapin. Nakita ko din eh. Naramdaman ko din eh. Pag nakuha mo yung sa wallet mo pera, sabi ko, pag kita ko sa mata niya, Ay, naisip ko din, sabi ko hindi yan natanggap. Ito yung kakaiba, no? Oo, Sila yun yung na nga. kakaiba nating tinutulungan. Naiya na nga ni po ako kasi Yung- wala po akong mabigay pang kahit pandaglag lang po bagang pang Sa pa-opera akin, ni Cedric. Pero malaking bagay yung prayer. Sa kanya talaga kita-kita sa mata nang hindi Ayaw siyang tanggap. Ayun. Gusto ko lang po talaga mapa-operan po Cedric. Gusto mo Malaki. bahay? Gagawin natin. Ay, hindi hindi. na po. Ayun Hindi na ang po bahay. bahay. Gawin natin. Operation talaga. Okay na po ang bahay namin na ito. Okay. Pero Kasi nakikita ko- alaala namin po ni Papa dito, di ba? Ay, tama. Pero nakikita ko, asenso kayo. Yung yung parang Kailangan. ano ko sa inyo, napipredict ba? Tama, tama. Basta Kaya naman, pray lang. pag napa-operan po si Cedric, kaya namin po magtayo namin ng bahay. Meron Nasa ako ng sariling sikap ano, po. may hulugan ako kurtina, gusto mo? O may kita, dalawa lang eh. Dapat dagdag pa, ganda na bahay. Ano kuya? Sampu-sampu lang. Nakabili Oo. nga po. May down ka na nga, o bigyan ni Nico. Kuya, 2,000. O, down ka na lang Very good 100. nito, hindi umiiyak. No? Hindi nga, kanina pa, di ba? Panay lang ang ganyan. Oh. Very good naman. Nakabili nga po ako, Sir Alvin, ng floor mat. Makakabili din po ako ng kortina sa bahay na. Ayaw mo hulugan. Ayoko. Masakit po sa ulo ang hulugan. Grabe naman, no? Muna kayo, Sir May Alvin. pamerienda. Opo. Tingnan mo. Juice pati, juice. Pinapawis na si Kuya Robin ay Kaalaga ng baby. Pwede nang sundan si Prab Juice. Ay, naku. Tama na yun. Uy, mahal na bigas. Wala na bigas. Hirap ng buhay ngayon. Oo. Hindi, okay na yun. Merinda muna po kayo, Sir Alvin. Kuya Robin. Pero Bin, oh, may juice. Bawi man lang po kahit yan na lang pasasalamat namin. Grabe mga kalit. Paninda pati ninyo ito. Ay, diamond po. Masa. Ano man po yun, yung Bayaran mo yan, Kuya Alvin. Ay, hindi. 20 sa juice. Tapos inay. yan. Ala. Hala. Hindi man po. Grabe ng utang. Hindi mo na ano, yan. Merienda muna kayo, Sir Merienda daw, Kuya Robin. Yo, merienda din kayo. Mami, sarap. Sarap, salamat. Masarap Ikaw, talaga, oh. Kuya Robin. Merienda Bibi, ika bibi, mainom ka? Inay, si Bibi. Growing bait naman, oh, hindi naiyak, oh. Inay.
banas na. Parang sinda ni Kuya Ruben, binabanas din. Naiinitan. Merienda Nasanay ka ako muna, ng Sir ano. Alvin. Dati hindi ako nasanay sa aircon eh. Ngayon sanay na, kaya banas na ako na yun. Anong Kuya Alvin? Kasi lagi na ako kay Kuya Rap nasasakyan na aircon na ako. Joke lang. Hello baby, ang ganda-ganda ng baby. Oh. Wow, salamat. Oh, magkakameron din ako niyan. Lapit na Kuya sa'yo. Excited na din ako doon. Ninong na ako doon. Kuya. Ay, ninong na ako. Ay, ninong na. Ay, sige, sige. Wow. Tsaka si na ate, Kuya Rene, ate Lani. Oo, Ninong tsaka Ninang. Diba? Oo, sino Maraming Kuya salamat Ram? po. Para ngayon Kuya, si Kuya Rene, ano na tayo, hindi na tayo mga isip ng mga sponsors, pade na pala tayo. Pare tayo. Pare. Pare pala sa Tagalog, ano? Pare. Pade sa Bicol. Hello baby. Anong lagi ka lang dide, ano? Lagi lang siyang dide. Ayun po. Buti hindi ka, nangihina. Hindi man po, nagugutom lang po ako. Kaya nga po, nagpapasalamat ako kasi may tiritindahan pa ako. Pag nagugutom pa ako, dyan na lang po ako nakuha sa tindahan ko. Kaya malaking tulong din po. Kasi kung di ko po yan, Sir Alvin, tinindahan, baka naubos na po yan ngayon. ng mga Oo. bata. Kahit ng mga bata po, baga, kahit busog na, kukuha ng kukuha. Tapos minsan, papamigay sa mga ano. Ay, oo nga. Kaya Very nga good, po. Na-sponsor, Hindi naman po na-sponsor pa sa kaibigan nila. Oo. Hindi man po tayo nagdadamot, syempre po ang pagkain para po sa lahat. Pero kailangan din natin po pahalagaan yung mga nagbigay ng Tama. tulong sa atin. Kaya yun, tinindahan ko po. Pag nagugutom pa ako ng madaling araw, nakuha na lang po ako dyan. Oh, Biskuit, tas- tas gatas, natimpla na. Anong gagawin mo? Bibili ka na sa tindahan mo sarili mo? Lilista ko lang. Alisa. Pag meron ako, babayadan ko. Sa bagay. Oh, grabe ah. Sabagay, business Kasi siyempre ruling yun eh. Kaya Pinaparoling. pag yung ano nga po, pag wala kami yung sangkap, Ayan. sabi ko, lagay mo lang sa pangalan natin at pag yung meron. Bayaran ko na dito. Ay, ayun naman po. Sige, basta pag naoperahan na siya. Opo. Opo. Oo. Yan, unahin natin. Opo. Maraming salamat po sa tumulong kay Cedric. Sana di po kayo magsawa na tulungan po si Cedric. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Ano na lang ate, juice na lang sa amin. Ikaw kay Robin, gusto mong biskwit? Hindi, Nagkain na kasi ako ay. nakain na din ako eh. Biskwit na, juice na lang sa amin. Na may Ayan, at paalam muna kami. Sige So, po. nag-update lang kami kay Apo. Ate Mary Rose kasi may naghahanap na saan si Mary Rose Ay, dun sa vlog. inay. Tsaka nakakamiss din bagang mag-vlog dito sa loob. Ayoko pati dun sa ospital mag-vlog. Nai-stress din ako eh. Nararamdaman ko yung stress. Ha? Buti payag naman yung pag-vlog. Hindi, mo. sa labas man kami Sa ng labas OPD. Nasa labas. Kasi po, na-stress ka, nakikita mo yung mga taong Oo. kakaawa Ayun man. ang kahinaan ko. Yung nga nito. Yan ang kailangan ko yung mga taong Yung nakikita ni Sir pag Alvin. nakikita ko ay naawa ko. Mm. So mapaalam muna kami, bebe. Baby, bye-bye ka Ate dali, Mary bye-bye. France. Dito ka. Hindi ka, nasusupog man ini. At papanghipinan ka daw. Hindi ka na Ni Ate makakakirit ka Lani. na nga ni ano ka na. Hindi, pag maganda na yan, pag may ipin na, may dimple pa siya, di ba? Oo. Wow! Maganda na si Gaganda ka na. Bibilihan ta ka na ko. Hindi, maputi naman. Bakit ikaw maputi siya? Hindi kasi lagi siyang nasa bundok ata. Ayan, nagbubundok po siya. Ako, sa kulay ko na talaga ini. Oo. Ay, hindi ka man ata nabundok. Naibahan po kami nito. Nung buntis pa ako, nabundok po. Pero ngayon, hindi na. Ay, hindi na po. May May baby. bantay ka na. Tapos Kaya siya- nagputi ka ngayon. Tapos siya nagmaitim. Nabundok po siya nung bagong panganak ako. Siya yung nagbubundok. Tapos, naganlaba sa ilog. Ay, Tapos minsan grabe. po, naghahanap po ng nagtutok-tok po ng baga isda dyan sa pangpang. Oh, para mahanap na ulam. Ano ibig sabihin Ulam. ng pagtutok-tok? Ano ibig Mga sabihin? ulam. Manghihingi ka ng mga reject. Reject. Ah, Sila po yung Kasi pag nagtatanggal ng dito kuya, dito sa atin na sa pagpasok ka, kasi yung pangki. Di ba? Ibig sabihin pag na-reject na, tapon na sila. Sila na muna kukuha para linis yung net nila. Yung Sila po yung naglilinis. para linis yung pangki. Tapos sa kanila na yun yung ano nila. Tapos, Ganun. bibigyan na lang sila kung ano. Kung Dagdag kunyari, na lang sila kakaunti kung- lang yung nakuha mo. Bibigyan ka na lang po. Minsan po, nun nakakarami sila.
tinitinda nila para may pambili kang bigas. May Yung ulam iba na, po nga, may bigas tinutuyo pa. na nga na yung, Ayun. tinutuyo po namin yung iba. Ayun, may tuyo nga ni po kami Sir Alvin Para tinda ano? dyan. Ah, siya? Tinitinda Ayun, namin. tinutuyo Yung namin. hini yung tuktok yung tinutuyo Ayun, nyo. tinutuyo yung Tapos yun po. natitinda nyo. Galingan. Ay, mayaman talaga ito. Mayaman talaga, ano? Oo, galing. Pero Sige, masipag talaga, manatingnan mo, kuya, ano, syempre, naalam ko yun na, kasi narasan ko din noon eh, na gawa ko din eh. Kasi hindi ako nang kaya yung, kasi pagbuhay pa yung isda, na medyo takot ako eh. Tapos yung iba-iba yung ano, baga may kasagman, may ano ito yung alimimintik, di ba nagaganon-ganon, natatakot ako doon. Kaya hindi ako gawa ko lang yung, di ba pagdating na bangka. Tapos wala na kami na ulam, tapos hindi na ako namakyat sa bundok, tapos gagawa ko lang, tinutulungan ko lang labas yung bangka. Oo nga, dahil. Oo, para ano. Tapos pagtapos na sila, nahintay ko na lang, upo lang ako, tapos hintay ko. Pagtapos na sila, bibigyan na lang sila sa akin mga kunti, mga kalahating kilo, mga 1 kilo, kung ano naman mayroon. Di may ulam na. Halo-halong mga isda. Halo-halo lang. Ganun. Di meron na. Sila po si Puti po, si Mary Jane, silang dalawa sama-sama sa pagtuktok, sa pagbundok. Minsan nga po natatakot ako, magpabundukin po sila kung mga babae pa po. Babae. Kaya nga po, Pero kaya ano, maraming iwasan salamat nyo na. po sa inyo. Kasi meron man na kayong ano. Oo Ngayon nga, po, hindi Di na man po na po sila sila na- nabubundok. Focus, sabi ko, focus na kamo pag eskwela ha, titilanan ko kamo. Ang saya-saya nila po na hindi na sila bubundok. Pag galing sa eskwelahan, ano na lang, gawain bahay, tutulungan nila ako, tapos pwede na silang mag-ano. Ang tatanong ko, di ba, na yun isa bilang na isa nanay ka na dito sa baby mo. Tapos, natatayo ka pa rin na yung para din na magulang ka sa kanila. Anong ramdaman mo? Ano, mabigat wala po. Mahirap, pero kaya po. Kakayanin. Mm-mm. Kasi nangako po ako kay Papa na ako po magtatayo ng May isa mama at pang bilang. Papa sa mga kapatid ko po. Tama ka. Mangako ka sa labi ng Oo, papa. mga sobra po. Namimiss ko na nga ni po si Papa. 16 po, birthday man ni Cedric. Tapos Kailan? Malapit na. 17. Anong birthday mo, Cedric, ha? Sana nga ni. Pa 20 ng edad ko. Nakumag 20 na ang po. malaking Ah, natanggap 20 kong ka na. regalo. Iyo po. Maoperahan ka na. Ah, Yun ang pinakamagandang regalo mo. Tapos lang kahit wala nang handa-handa, ang mahalaga, operahan na siya. at ano, Ate Mary Rose? Ano? Cedric. Paalam din kami. Salamat sa juice, merienda. Gusto nga ba kayo, Robin, oh? Madami, oh. Ano? Juice. May buti kayo, madadala ko na sa bahay. Kaya kala ko meron pati dyan, yung batil. Alin yung sa'yo? Pagtitigas. Oo, sir, para paglakad nyo dyan, mainit pati. Hindi, okay. Joke ko lang. Yung lang kayong juice. Ingat ka mo, Sir Alvin, ha? Ingat ka mo, Kuya Robin. Ay, mga kalinga, maraming salamat po sa panonood ng ating video sa pamilya ni Cedric at Mary Rose. Saya-saya na baga sila, kuya, no? Sobra na sila saya eh. Ako din masaya. Ako din na eh. Gusto ko sana kahapon sama ako, pero nakita ko na dito si Cedric. Kahit naman sabihan natin na ano, yung luban nila nasa kwentuhan, di ba, nasaya sila. Pero halata naman din sa mata nila na talagang sobra sila na salamat sa sobra saya. Oo. Di ba? Masaya po ang pakiramdam namin. Ay, sobra talaga. Kasi Kaya ako syempre, masaya. at nakabayad na kami ng bakal. Kasi ang pinakamahal talaga yung bakal, mga kalingap. Pero kapag nasa public naman po sila, yung hospital bill, yung mga gamot, ay pwede po namin ilapit yun sa mga government agency para makapag-discount. Naman. Opo. Unlike sa private, talagang hindi po Mahal kaya. naman talaga yun. Mahirap. Hindi naman talaga tayo nang kaya dyan. Pero maraming salamat po sa mga nag-sponsor, mga anonymous sponsor, mga nagpaabot po ng tulong. Especially po kay na Kuya Rene and Ate Lani. Maraming salamat po sa po inyo. sa inyo lahat. Lahat po naman sa OFW, saka sa COOS. Maraming salamat po sa inyo lahat na tinatulong sa ano. Kasi bata pa sila eh. May malaki pa yung future nila eh, di ba? Opo. Kaya mahaba pa yung ano. Talagang- Tapos believe naman din ako sa kanila na dahil hindi na sila kahit nawawala eh hindi sila nasuko, di ba? Oo, na masaya. Saya naman na ang tulungan na gaganito tao, eh, di ba kuya? Kaya maraming salamat po sa inyo lahat po na sa noodan nyo, na sa viewers, tsaka sa sponsors, sa lahat po yung OFW, tsaka si kay Kuya Rene, tsaka si Ate Lani. Lani. Maraming salamat salamat sa inyo ulit. po sa sa tulong niyo po. Opo.
Tapos yung bibigyan nyo po sahod ko sa 10,000, maraming salamat po. Si Kuya Rene, salamat po. Malaking bagay na po yun sa akin. Tsaka salamat po talaga. And don't forget po sa suportahan natin ang mga channel ni Kuya Val, Ay, opo. ni Ate Yun Edna. na yung pinaka-importante. Siyempre, namin naman si Kuya Val Santos Matubang, tsaka si Ate Edna Vlog. Tsaka siyempre, pogi natin ni Kuya Rap, Kalinga Rap. Kalinga Prab. At syempre po ang aming mga channel din, Opo. Indiano Bicolano. Tsaka si Kalinga Albi. Yan po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye God po. bless you God bless. Mga kalingap,